Attention passengers, we've now reached our destination. We hope you enjoyed the flight and have a nice day. Good day mga kalakwatsa, Jesse po, ang iyong Senyor Lakwatsero at welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. As you can see, the sun is up. Happy summer po sa inyong lahat, and for this episode mga kalakwatsa, nandito po tayo ngayon sa magandang probinsya ng Leyte. So samahan nyo kami sa aming mga gagawing series of episodes featuring different parts of Leyte. Magkakaroon tayo ng city tour, isang beach resort na maganda, at syempre ang famous na Kalangaman Island dito sa Leyte. Bibigyan namin kayo ng sample itinerary para sa Tacloban City day tour. Kaya samahan nyo kami kung ano-anong lugar ang mga pupuntahan natin para kung magpaplano din po kayong bisitahin ang Leyte, particularly ang City of Tacloban, meron na po kayong sample itinerary. At magaganda yung mga lugar na pupuntahan natin, kaya samahan nyo kami. Kung magustuhan nyo po ang video na to, kami po yung nagpapasalamat sa inyo. Iniimbitahan po namin kayo to please consider to subscribe in our channel. Hit the subscribe button. Kasama na po ang notification bell para po update kayo sa aming next and upcoming video. At maipasyal namin kayo sa magagandang lugar, kagaya po ng Leyte. So ano pa hinihintay natin mga kalakwatsa? Tara, mag city tour muna tayo dito sa Tacloban. Let's go, lakwatsa na tayo! Welcome mga kalakwatsa sa pinakabagong episode dito sa ating channel, at sa episode po natin ito, ipapasyal namin kayo sa tinaguriang gateway to Eastern Visayas, ang Tacloban City, located po sa magandang lalawigan ng Leyte. Samahan nyo kami sa ating gagawing Tacloban City Day Tour Experience. Okay mga kalakwatsa, first stop ng ating Tacloban City Tour ang MacArthur Landing Memorial Site. Let's go! Ang MacArthur Leyte Landing Memorial National Park ay isang protektadong lugar ng Pilipinas. Gumugunita sa makasaysayang paglapag ni General Douglas MacArthur sa Leyte Gulf sa pagsisimula ng kanyang kampanya upang palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng mga Hapon noong October 20, 1944. Nasa tabing dagat kaya't presko at mahangin sa lugar, at kaya naman ito ang perfect place to start your Tacloban City Day Tour itineraries. Welcome mga kalakwatsa sa ating second destination para sa ating Tacloban City Tour. Nandito na tayo sa bagong Leyte Provincial Capitol Building. Let's go!
Ang New Leyte Provincial Capitol Building ay matatagpuan sa Barangay Gindapunan, Palo, Leyte. Kapalit ito ng lumang gusali ng Kapitolyo na nasira ng storm surge noong Super Typhoon Yolanda noong 2013 at Lindol noong 2019. Nakakabilib ang paggamit nila ng renewable energy dahil ang bubong ng kanilang parking spaces ay may solar panels, laking tipid sa kuryente. Kahanga-hanga ang architectural design ng Leyte Provincial Capitol Building, kaya dapat ay isama nyo ito sa inyong Tacloban City Day Tour itineraries. Okay mga kalakwasya, para sa third stop ng ating Tacloban City Tour, nandito na po tayo sa Palo Cathedral. Napakaganda, tingnan nyo. Let's go! Ang Palo Cathedral ay isang matayog at eleganteng simbahan na itinayo noong taong 1596. Ang katedral ay hindi lamang isang religious symbol, kundi ito din ay makabuluhan at makasaysayang gusali. Nagsilbing ospital para sa mga nasugatan noong Second World War. Tahimik at magandang pagmasdan na simbahan at perfect place to pray and worship. At nagpapaalala na ang Palo Leyte ay isang maganda at makasaysayang lugar na dapat tandaan at pasyalan. Our fourth destination mga kalakwatsa ang San Juanico Bridge. Hindi pwedeng mawala sa inyong itinerary ang iconic bridge na ito ng Leyte. Ito ang second longest bridge sa Pilipinas na nagdudugtong sa mga probinsya ng Leyte at Samar. Dito kayo sa pinakatuktok ng tulay bababa para ma-explore mabuti ang iconic bridge na ito. Babalikan na lang kayo ni Kuyang driver dahil bawal mag-park sa tulay. May pedestrian lane naman sa magkabilang side ng tulay para safe kayong makapag-picture at makapaglakad. Kahanga-hanga at pang-IG ang ganda at location ng San Juanico Bridge, at mula sa pinakaitaas na tulay ay matatanaw ninyo ang ganda ng San Juanico Strait. Panglima nating destination ay ang MB Eva Jocelyn Shrine. Isang barko na sumadsad sa barangay ng Anibong dahil sa storm surge noong bagyong Yolanda. Ang pinakaunahang bahagi ng barko ang ginawang platform shrine na nagpapaalala sa mga nagbuwis ng buhay dahil sa bagyo. Next nating pinuntahan ay ang Tacloban City Convention Center. Ito ay nagsilbing evacuation center noong kasagsagan ng bagyong Yolanda, at dahil nasa tabi nito ng karagatan, hindi rin ito nakaligtas sa epekto ng storm surge. Sa tabi lang nito matatagpuan ang Yolanda Memorial Monument, at dito makikita ang mga pangalan ng mga nagbuwis ng buhay dahil sa pananalasa ng bagyong Yolanda. May dalamang lungkot ang alaala ng mga lugar na ito. Sumisimbolo pa rin sila kung paano hinarap ng mga taga-Tacloban ang hamon ng buhay at nagpapakita ng kanilang katatagan na makabangon muli mula sa trahedya. Sunod nating pinuntahan ay ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum. Itinuturing na most visited place sa Tacloban City dahil naglalaman ito ng mga antiques, artifacts, furnitures at mga piraso ng sining mula sa buong mundo na nakolekta noong panahon ng Rehimeng Marcos. Guided ang tour sa loob ng museum mga kalakwatsa para lalo ninyong ma-appreciate ang bawat silid na may kanya-kanyang theme at design.
Makikita dito ang dating silid ng buong pamilyang Marcos. Hahanga kayo sa ganda at laki ng mga silid, lalo na ang kay dating unang ginang Imelda Marcos. Mamangha sa napakalaking ballroom na ito na may grand chandelier na madalas nakikita sa mga pelikula lamang. Okay mga kalakwatsa, so next stop naman natin dito sa ating Tacloban City Tour. Dito naman tayo sa Old Capitol Building dito sa Leyte. Ganda po, no? Ito na ang lumang provincial capital ng Leyte mga kalakwatsa, na converted into museum na naglalaman ng kasaysayan, kultura at sining ng lalawigan ng Leyte. Sa ating next stop dito sa Tacloban City Tour. Nandito naman tayo ngayon sa mga pasalubong center sa downtown mismo ng Tacloban City. Let's go! Hindi pwedeng mawala ang mga pasalubong items sa mga lakwatsa. Kaya dito sa pasalubong center sa downtown ng Tacloban City ay jack na solve kayo sa dami ng mabibili, kaya maghanda ng pocket money. Ang sikat na binagol ng Leyte ay jack na matitikman ninyo dito. Aba, meron din syempreng keychain, rec magnets, souvenir items at marami pang iba na perfect pasalubong sa inyong friends and loved ones after ng Tacloban City Day Tour experience. Okay mga kalakwatsa, so nandito na po tayo sa Palumpon, Leyte after ng ating Tacloban City Tour. So some important things to consider kung mag-a-avail po kayo ng Tacloban City Tour. Unang-una is the itinerary. Yung napili po naming itinerary ay DIY, meaning customized lang. Pero kung gusto nyo naman pong mag-avail ng mga tour packages sa Tacloban City, pwedeng-pwede din naman po para sa isang hassle-free na pamamasyal at pag-explore ng Tacloban City. Magaganda po yung lugar na napuntahan namin at ang gaganda rin ng mga pictures na nakuha namin mula sa pamamasyal na yon. So kung magpaplano po kayong bisitahin ang magandang Tacloban City, we suggest po na bisitahin niyo din yung mga lugar na pinuntahan namin para maging mas enjoyable at memorable ang inyong Tacloban City Tour kasama ang inyong friends and loved ones. Second thing to consider mga kalakwatsa, kumuha ng early flight papuntang Tacloban City. Mas mura na ang airfare, mas maaga pa kayong makakarating ng Tacloban City at makakapag-start agad ng Tacloban City Day Tour para marami kayong mapuntahan and to fully maximize your Tacloban City Tour experience. Kung nagustuhan nyo po ang aming Tacloban City Tour episode na ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panonood. Niimbitahan po namin kayo to please like this video, make a comment below for your questions and suggestions. Share this video po sa inyong friends and loved ones para magka-idea sila kung ano ang mga lugar na makikita dito sa Tacloban City. And most importantly, kung hindi pa po kayo subscriber sa aming channel, we're inviting all of you to hit the subscribe button. Kasama na po ang notification bell para na ipapasyal namin kayo sa magaganda, exciting ng mga lugar kagaya po nitong Tacloban City dito sa Leyte. Maraming salamat po mga kalakwatsa sa inyong panonood. Until our next episode, bye-bye for now. God bless you all.